Yeoooph, ayan na ang finished product ng aming kutsinta. We don't put coconut. We use Hey Teban! Yeoooph! Ayan o, naka-ready ang ating steamer kasi magluluto tayo ngayon ng ating kutsinta pang merienda. We have 1 1/4 cups of flour, 1 1/2 cups of white sugar, 2 1/2 cups water, 1/4 cup tapioca flour, and we need 2 teaspoons of lye water. Sinungaling na tubig. Yeoooph! Yeoooph, ayan, naka-ready na rin ang ating puto molds para sa kutsinta. Napahira na rin siya ng butter para hindi dumikit at madaling tanggalin pagluto na ang ating kutsinta. Yeoooph! Yeoooph! Let's start to mix our kutsinta. So let's add the sugar, tapioca flour. Let's combine all these 3 ingredients well para pagka nilagay natin yung water, ma-dissolve siya kaagad at maiwasan natin na may buo-buo. Yeoooph, sorry mga kateba, nakalimutan ko sabihin yung 1 teaspoon annatto powder. Pero kung wala kayong annatto powder, you can use orange food color. Yeoooph! So, i-mix na rin natin yung annatto powder. Ayan. Tapos, ngayong well combined na lahat ng ating dry ingredients, let's add the water. So, ayan. Na-mix na natin lahat and wala nang buo-buong flour. Add natin ang lye water, 2 teaspoons. And then mix. Ayan, ready na siyang ilagay sa ating molds. So, lagyan na natin ang molds natin ng kutsinta mix. So, ayan. Hindi ko siya pinupuno kasi ayaw namin ng sobrang makapal na kutsinta. So, yan. Nasa sa inyo naman kung gaano nyo gustong kakapal yung kutsinta ninyo. Yan. So, yung steamer namin can only accommodate around 9 molds. So, yun lang muna yung lalagyan natin. 9 molds muna. Ayan, nakasalang na ang ating kutsinta sa steamer. Medium heat for 10 minutes. Yeoooph! After 10 minutes, yeoooph! Luto na. First batch. Ayan siya, pagluto na. Yeoooph! Ayan, papalamigin muna natin siya sa rack ng konti. Tsaka natin tatanggalin sa molds. Yeoooph! Yeoooph, ayan na ang finished product ng aming kutsinta. We don't put coconut. We use grated cheese instead kasi ang coconut madaling mapanis. Pag hindi naubos, madaling mapapanis.
And mas malasa yung cheese. Yeoooph! Yeoooph! Ayan, merienda tayo. Kutsinta! Yeoooph! At kape. Kuha muna tayo. Look, oh. With cheese. Diba? Hop. One more. Ano? With cheese. Yup.